Pinatawag ko sila. Ano meron ba? Pinatawag ko sila kasi alam kong darating ka. Magliliyabang mundo Mababa Mababa Nasa pag-ibig ko wala naman Ayaw ng kanya At kahit mahal kita wala akong nagagawa Tanggap ko ang aking sila dahil sa'yo, inalapan dahil sa'yo, pagmamahal na walang katapusan dahil sa'yo, mayroong pangalan pagmamahal ko sa'yo ako sana nalaman walang paapaalam tinulak na sa rin tama niya ang naranasan hindi sana mga ako dahil sa isip lang hindi naging ganda mga lalaki dahil sa'yo ganda na galaw sa kita Nakawit nga lalo na naghirap na tayo naman at may tayo nila sana ikaw pala ang para sa Sabayan niyo ako sa part na to, ha? Okay? Close your eyes, dry your tears, 'cause when nothing seems clear, you'll be safe.